What is up mga moms? Mga pops, mga moms? Putangin na, aga-aga na nga! So ito, andawi kami ngayon sa barangay, ano po ba yun? Kasi gaganapin yung drag race eh. Nauna na sila, nauna na, mga kasama namin sa Oragon Motovloggers. So ibig sabihin na nagko-cover na ata sila. Ayan, I'm here, sagot ako. Okay, so bago ang lahat, pasok mo ng pahirit panda, no? So yun ang ano guys, pupunta na kami ngayon doon. Balik na lang ako pag nasa mismong event na ako. Okay, bye! A few moments later. Okay, so andito na. Compage dito pa. Nine 10.